What's up guys? I'm Maddie Beats and welcome back to my channel. Ngayon, gagawa na naman ako ng Tagalog or Filipino version ng mga tutorial ko. Kasi kadalasan sa YouTube, yung mga English version, minsan, kahit ako, nahihirapan akong intindihin what they really mean. Gagawa na naman ako ng Filipino na version of a tutorial. Sa ngayon, sa video na to, I will be teaching you guys how to do the bass or iba't ibang klaseng bass. Maraming bass kasi na nasa beatbox. It's not impossible. Feel mo na babae ka or lalaki ka na bata pa or feel mo lang na hindi mo kaya mag-bass. Kaya mo, kasi kaya ko rin. Aaminin ko, hindi ako masyadong magaling mag-throat bass kasi yung throat bass nagbabase sa voice, right? At bilang isang babae, medyo mahirap or challenging yung mga sounds na ginagamit yung boses. Especially pag mga malalim na mga voices or mga sounds. So, ngayon, before ko kayo tuturuan mag-throat bass or mga ibang bass, i-introduce ko muna kung anong mga iba't ibang klase mga bass. Una, kick drum. That's also a bass. Yeah, it's just like a kick drum. Yun yung pinaka-basic na bass. Meron ding throat voice na bass, voice bosses. Like, meron ding throat bass, yun. Inward bass. Aminin ko, medyo mahirap din yung inward bass kasi it involves the voice ng tao. And again, I'm a babae. Babae ako, kaya medyo mahirap mag-incorporate ng boses at bass. Next, anyways. OD bass. It's also a bass. Sa mga hindi familiar sa OD bass, kadalasan ginagamit ni Amet, ni Villain. Siyempre, ako, I don't know, may something sa OD bass na medyo na-addict ako. Kasi hindi siya something na pinaghirapan ko na matutunan. Kusa lang siyang lumabas at natutunan ko ng mag-OD bass. Kaya medyo, nung na-discover ko yun, akala ko ako lang nagagaganon. Meron palang mga ibang beatboxers na gumagamit niyan. Ito na, sa dila siya, dila. Sa voice, sa throat, sa dila, sa lips. Guess what is that? Oh, lip roll yan. Parang Dora eh. Let's stop and think! Lip roll. But parang hindi yun bass. Yung bass, yung lip bass. Parang medyo related sila. Lip roll at lip bass. Meron ding oscillation. Chest bass. So yeah, yun yung mga basses. If may mga ibang bass ka pang alam, comment down below anong mga ibang bass na nakalimutan ko. Let's start with the throat bass. Or sa last na lang kaya yan kasi hindi ko kaya, no? Yung sa throat bass, makati siya. Di ako masyadong magaling mag-throat bass, pero nanggagaling talaga siya sa throat. Like, parang susuka. Tapos tightening it. May part doon na parang binababa mo yung yung muscle. Because our throat is a muscle, our tongue is a muscle, lip has muscles, everything has a muscle maybe. Hindi lang abs yung may muscle, be. So yun. Like, binababa. Like, like when you say grrr. One thing, pag nagpa-practice ka din ng throat bass, kailangan mo ng tubig. O mga basses. Like, even like lip roll, I need water. But now, wala akong tubig. I don't wanna go down and get water. Tama, diba? So yeah, yun, that's the throat bass. Pag gusto mo mas detailed, comment lang down below if you want a detailed tutorial. I'll make one just for that. But we have to go on to the next bass, which is the inward bass. Compared sa throat bass, paloob siya. Yung parang hinihika ka, I'm not sure if you nakatry ka ng hihikain. Tama ba yun? Parang siyang you tighten it like it's open, then like parang mag-burp ka, ganun. But hindi mo pinapalabas yung burp. Yun na yung inward bass. Sa OD roll, yung dila kailangan, di ba? Or yung inward na OD bass is outward. And yun na.
So, paano to? Ilagay mo yung dila mo sa taas ng, mouth. Tapos, i-roll mo. Like, if hindi ka marunong mag like most of my friends, may mga kilala akong hindi marunong mag dahil sa either maikli lang yung dila nila or medyo mahaba. So, so tanggalin mo lang yung words like her. So it's a combination of the and the. So, so yeah, that's for the OD base. It's a combination of at pag gusto mo ng variation ng OD base, yung opening lang ng bibig mo at yung tongue position din. So, mahirap siya pag hindi ko binubuksan o minamiliit yung, minaliit yung ko, binamiliit. Kasi hindi siya bumabago. So, I have to. Next base ay yung lip roll. So, yung lip roll, medyo mahirap to para sa akin. It took me 2 years to get it. Pero depende sa tao, may mga iba makukuha nila agad, tapos nawawala. Or may mga, it takes them 1 month, 2 months, or like me, abot ng 2 years, at bigla ka na lang mag-give up. Ganon. Ciao. Sa lip roll, ganoon ka na. Tapos ganyan. Kung ngipin mo to, parang ginaganon mo, like, medyo side, yung isa. So, if this is straight lang, like, ganon na. Parang sinuntok, like, sa kabila sa akin. So, ganon. Like, yung sa lip roll, lips lang talaga. Nakakatulong pag tinatakpan mo yung kabilang ng bibig mo dito. So, huwag ka ma-practice. Hanggang kaya mo nang walang kamay. And then, inward. So, hindi siya lahat dito. Meron siya dito din. This is medyo lip oscillation pa rin siya. Ay, hindi oscillation ata yun. I think lip roll? Oh, hindi. I don't know anong tawag. Alam mo ba? Ay, sa beatbox maraming pangalan yung mga sounds. Or, hindi mo na lang pinapansin o tinatanong kung anong sound yun. Basta nakuha mo lang. Ganun narinig mo sa iba. So, yan na, yung lip roll. Kung gusto mo ng mas detalyadong tutorial, comment na lang na rin. So, yeah. We have the lip base. It's the same principle. Same pa rin yung pero suck in lang. Like, pasok lahat ng hangin. Dapat marami kang hangin. Like, like, binababa mo lalo yung jaw mo. Lalong naging malalim siya. Dito na kailangan mo ng sarili mong tulong para laruan mo lang yung bibig mo or lips mo. Ta-tight mo tapos iluluwag, tight ganun. Muscle control Have the lip oscillation. Parang lang. Like tapos ita-tight mo lang. Second easiest base, which is the chest base. So, like, it's more here. Sa chest yan, like, labas sa ilong. Parang gorilla. So, lalabas siya sa chest. So, yun na yun mga bases na alam ko. Kung may nakalimutan man ako or gusto mong mas detailed na tutorial, just comment down below or message me in Facebook or on my Instagram, Maddie Beats. Kaya follow mo Maddie Beats, Maddie-Beats, or my Facebook official page, Maddie Beats, facebook.com, Maddie Beats official page. I think that's
that's it. I don't know. It's all in the description box below. Every detail you want or collaborations, go to my Gmail account. Anyways, I gotta go. Boses ko. Bye. Thanks for watching.